Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Eto na nga tayo sa ating biyahe center of the night. And this one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. So my love, eto na, basahin na natin ang biyahe ng buhay ni Mark. Dear DJ Lala, nung nagsimula po yung pandemic, ako po ay nagsimulang makipagrelasyon sa ibang babae nang hindi alam ng aking asawa. It's almost 2 years and 6 months until nag-decide po yung wife ko na umalis sa work niya at umuwi sa apartment ko. After 4 months ng pagsasama namin ng wife ko, naging okay naman na at wala siyang alam sa mga kalokohan ko. DJ Lala, hindi niyo po ako masisisi dahil po hindi nakakauwi sa apartment ang wife ko. Simula ng pandemic hanggang sa pagbalik niya, inabot ng 2 years and 6 months. Stay in po kasi siya sa work niya, somewhere in Makati area. Pinakamabigat na problema na kinaharap ko po sa ngayon ay ayaw nang bumitaw sa akin ng naging karelasyon ko. Kahit gusto ko nang ayusin ang takbo ng buhay ko kasama ang wife ko. Sana po mabigyan niyo po ako ng advice kung ano po ang dapat kong gawin. Lodi, isa po ako sa solid niyong tagapakinig. Maraming salamat po. More power to your show. Yan. Yun yung gusto kong unang sabihin. Yan kasi. Dapat hindi ako tumatawa pero natatawa ako. Gagawa-gawa ka kasi ng multo eh. Diba? Napaka totoo nun sa nung reaction niya. No? Diba? Ganyan yan pag may kaibigan ka, tapos na nagkamali ka and parang gusto sabihin sa'yo ng kaibigan mong, I told you so. Yan yung unang-una niya sabihin sa'yo. Yan kasi. Pero kidding aside, no, my love. Mark, ganito. You have to be honest to either one of them or to both of them. Mas maganda sana kung both of them eh. You have to face the consequences of your actions kasi. Whether you like it or not, kailangan mong harapin yung ginawa mo. Kailangan mong harapin yung kahantungan ng hindi mo magandang desisyon. Hindi mo din kasi sa akin pwedeng sabihin na hindi kita masisisi kasi naipit ng pandemic yung asawa mo. All the more that you should have understand na yung paglayo niya sa'yo, yung pag-iwas niya sa'yo, yung hindi niya pag-uwi sa'yo is not actually her choice. Nasa ibang bahay siya not because she wanted to, but because she needed to. Diba? Bilang asawa, bilang kabiyak ng buhay, o diba? Bilang partner in life, you could have understand na ito ay yung bagay na kailangan niyang gawin para sa'yo at sa pamilya ninyo. Hindi ito dahil lang luhong-luho siya sa buhay at kailangan niya may pangtustos sa luho niya. No, she needed to do this. She was away from you because of work, not for fun. So yes, masisisi kita and yes, dapat kang sisihin. Kasi yung ginawa mo, my love, it was your choice. It was a choice you made. Hindi siya nangyari ng aksidente, my love, and you know that. So do not make such excuses na hindi kita masisisi kasi I will. Because I can. My love, ganito lang yan, no? Wala akong ibang sasabihin sa'yo kundi tell the truth. Sabihin mo yung totoo to either one of them or better to both of them. Sabihin mo dun sa babae, sa kabit mo, na I'm so sorry. Whether we like it or not, tatapusin na natin to. What I had with you was because malungkot ako. Tawagin mo na ako sa lahat ng mura na naiisip mo or na ilalagay mo sa utak mo or kaya mong sabihin out loud. Yes, tatanggapin ko yun because I deserve that. Pero the truth of the matter is, yun lang talaga yun. Tawag ng laman, tawag ng tukso, but nothing more than that. I love my wife. I want my wife
And I want to be with her for the rest of my life. I'm so sorry for doing that to you. Pero I don't feel like that with you. I only feel like that with my wife. So sorry. Humingi ka ng apology, my love, because kahit pa sabihin na nating choice din ni ating kumabit, you gave her a reason to do so. Siguro along the months na nagkasama kayo or years na nagkasama kayo, you promised to be with her. You promised na iiwan mo yung asawa mo para sa kanya. So apologize to her. And accept kung sasampaling ka man niya or mumurahin ka man niya. My love, I'm so sorry but you deserve it. Ngayon, nasa sayo, nasa konsensya mo if you'll be honest with your wife or not. Ikaw na nagsabi nasa magandang place kayo ngayon. I would vote for honesty but I'm sure not everyone will ruin something that's going good for them just because of honesty. Aminin natin yan. Hanggat matatago natin, itatago natin. Kasi ayaw nating masira kung ano yung magandang nangyayari sa atin. So, nasa konsensya mo na, my love, if sasabihin mo yung totoo or hindi sa asawa mo. But this, I want you to understand. Whether malayo or malapit, medyo hindi siya makauwi or nakakauwi araw-araw. My love, you have to be faithful. You have to stand by her. Kung nangangati ka, kamutin mo. Kung hindi na kaya, kamayin mo, kuya. Diba? Wala na akong ibang logic na ibibigay sa'yo, yun lang. Meron ka namang best friend. Use your hands to do that. Kung gusto, may paraan, kuya. Kung ayaw, maraming dahilan. Naiintindihan mo ko? Kung one day malalaman ng asawa mo ang katotohanan or kung aabutin ka ng pagiging isang lalaki at hindi pagiging isang duwag. Sabihin mo sa kanya yung totoo at piliin ng asawa mong magpakalayo-layo muna sa'yo dahil hindi niya kinakaya yung katotohanan. Well, you have to understand her, my love. If you want to be with her, you have to deserve her. And right now, you don't. Right now, hindi mo deserve kung ano yung kaya niyang ibigay. Hindi mo deserve kung ano yung kaya niyang i-offer sa'yo bilang isang asawa. You've done something wrong. One way or another, you have to pay for it, my love. That's just karma. Kapag gumawa tayo ng isang bagay na masama, huwag natin na-expect na everything good will happen to us. One way or another, karma will find its way to you. So if you can be honest with your wife right now. Habang nagkakaintindihan pa kayo, habang magkasama pa kayo, habang okay pa kayo, sabihin mo na lang sa kanya, nagkamali ako. Natukso ako. Bumigay ako sa tukso. Pinili kong magkamali. Naiintindihan ko. Kung kailangan kong pagtrabahuhan yung pagpapatawad mo, gagawin ko. Pero sa mga panahong kasama kita, naramdaman ko kung gaano ako kamali. Sa panahong kasama kita, doon ko naramdaman na kahit ilang babae pa yung ibahay ko, walang tatapat sa'yo. So I'm so sorry. Hindi ko mapapangako yung bukas, pero pipilitin kong magbago. Naintindihan mo ako, my love? All you have to do is be honest with your partner and you just don't have any idea how forgiving a person can be kapag yung taong pinakamamahal niya na yung pinag-uusapan. Try to be honest. Pero please, huwag kang humanap ng dahilan para gumawa ng kamalian. Kahit nalulungkot ka, kahit mag-isa ka, kahit malayo ka, kahit malayo siya, pilitin mong magpakatotoo at pilitin mong maging stick to one. Piliin mong maging loyal, faithful sa partner mo. Because that's the same thing you are requiring. Whether you admit it or not, subconsciously, you are requiring your partner to be faithful to you. And you cannot ask something you cannot give. So Mark,
Good luck to you, love. I just hope na kapag naging honest ka sa dalawang babaeng yan, sana makuha mo yung gusto mo in the end of the day. At kapag nakuha mo, my love, if she can forgive you for whatever you did, do not let her go. Huwag mo na siyang sasaktan ulit. Dahil mahirap makahanap ng babaeng ganyan. I'm telling you, mahirap makahanap ng isang taong yayakap sa'yo even if nasaktan mo na sila ng todo. That is 1 in a million. Do not let her slip away. Dahil lang mahina ka. Dahil lang marupok ka. Dahil lang hindi mo kayang magpigil. Klaro? Klaro. Sa mga kabisyo natin, no, na alam naman natin yan na sinusubok minsan ang relasyon ng distansya. Pero sana wag nating hayaan na yung distansyang yon yung sumira ng relationship na yon. Sana wag nating hayaan na yung distansya mamagitan sa atin sa karelasyon natin, sa taong minamahal natin, sa taong nagmamahal sa atin, at sa taong nagtitiwala sa atin. Temptations will always be around us. Maraming muka ng temptasyon na ang ihaharap sa atin ng buhay so that matest natin or masubok natin kung gaano ba tayo ka-loyal, gaano katatag yung pananampalataya natin, hindi lang sa karelasyon natin kung hindi sa sarili natin. Maraming ganyan, my love. Wala silang pake kung makakasira sila ng relasyon, wala silang pakialam kung makakasira sila ng pamilya. Mas malakas at matunog sa kanila ang tawag ng laman. Kaya sana sa mga panahong dumadating yon, yung mga ganong klaseng tao, sana mas matatag ka. Sana mas malakas ka. Sana ilagay mo sa kokote mo, ilagay mo sa isipan mo na ayokong gawin yun sa akin eh. Ayokong ipagpalit ako ng taong pinagbubuhusan ko, pinag-aalayan ko ng pagmamahal, oras at atensyon sa iba nang dahil lang sa malayo ko. If you cannot bear the thought of that happening to you, then do not do that to someone else. Wag mong gawin sa iba kung ayaw mong gawin sa iyo. That is the golden rule. And there's a reason as to why it is.